Hi guys, ngayon eto na naman ako, kakain na naman ako ng breakfast ko. So I have crab. I catch it just recently in the dock over there outside. So kagabi naglagay ako ng baits, crab trap and then baits. So ito nahuli ko. 3 crabs, so niluto ko siya, kinat ko siya into pieces and then niluto ko siya sa garlic and butter and garlic like that. So I have rice here. This is my rice and this vinegar with my pepper, very spicy siya, tsaka binabad ko yung suka, garlic at tsaka yung maanghang hot chili. So guys, let's go eating. I am alone here right now because my husband's in other property. He doing something, I don't know. So I have my 2 dogs over here and let's go eating guys. So yummy, so delicious. So bago kayo kumain na kamay, of course naghugas muna kayo ng kamay kaya para tanggal sa germs. So yung asawa ko, hindi siya masyado nakain ng blue crab. Gusto niya yung malaking crab, yung king crab. Ganun talaga sila. Gusto nila yung king crab. Ayaw niya ng blue crab kasi mahirap kainin. Pero ako guys, favorite ko talaga to. Favorite ko ang crab. Pero ayaw ko naman manghuli ng crab everyday. Kasi kawawa naman yung crab, diba? So, nanghuli ako ng crab like twice a month like that. Or thrice. Or kung may friend akong pupunta rito na gusto kasi nila yung crab din. So, pa nag-crave lang talaga ako ng crab. Ang sarap guys, promise. Kasi fresh siya. Fresh na fresh. So, minsan ang huli ko 3. Ngayon, nakahuli ako ng 3. Nung nakaraan, nakahuli ako ng 2 lang, pero malalaki. At depende yan sa huli at depende siya sa, depende siya sa depende siya sa weather din siguro, ganun. Ewan ko. Pero every time na maglagay ako ng crab trap, may nahuli talaga ako. Tapos minsan 1, 2, 3, 4, 5, ganun. Dito naman kasi sa US, ang dami ng nila, yamang dagat. Yung pag high tide dito sa amin, di ba, minsan yung water napunta siya dito sa loob ng namin ng bakod. Tapos, makikita mo talaga may lit na isda. Tapos mga crab, may pupunta sila dito. Minsan may lit na crab na hinuhuli ng mga aso ko. Mayaman talaga sila dito, no? May katulad sa atin na kahit yung kanyang kaking crab ay hulihin. Sa kanila kasi hindi. Pag residence ka ng Florida, mamayang ka daw ng Florida, allowed ka like 3 crab baits maglagay for sarili nyo lang.
Pero di pwede siya ibenta. Si mga friend ko minsan, gusto nila ng crab. Napunta kayo. Siyempre, ayoko rin manghuli. Kasi mawalan din kami. Kapasintabi sa mga mayayaman dyan na di kumakain ng crab. Kasi alam nyo, laking mahirap naman ako. At saka di ako maarte. May friend ako, hindi ko naman siya friend, totally, nag-meet lang kami. I just say, siguro friend na rin, very close. Hindi siya marunong kumain ng crab, guys. Hindi siya marunong magbuka ng crab. Yung sa akin siya pa sa akin niya pa pinabuka yung crab na hindi niya alam. Na-understand naman baka laking mayaman siya. Kwento ko lang. Oh my God, maubos ka naman yung kanin ko. Sarap guys, crab ang sarap. Pasensya sa itsura ko gaya, di pa kasi ako nag-aayos. Talagang yan yung face ko. Hindi naman kasi ako mahilig mag-makeup. Yan talagang face ko. Guys, ninunguya ko lang tayo kasi hindi kasi ako sanay gumamit ng yung pang-crack. May pang-crack kami doon kaso ayoko. Hindi naman kasi siya ganun kalaki para gamitan ko lang mag-crack, diba? So, kaya siya nangipin ko. Pero kung hindi, I mean, kung sobrang laki ng crab, yung ano niya, ano ba English nito? Ano ba Tagalog nito? Bisaya kasi ako guys. Claw, siguro yun. So, huwag kayo basta-basta kumagat kung kagatin to kung mahina alam nung hindi ka ng ngipin nyo kasi baka masira yung ngipin nyo kaya nakabrace kayo. At mahal ang pagpa-dental, diba? Ang ngipin kasi yung tibay ito, tsaka sanay ako sa ganun ganito kasi lumaki ako na ganito yung wala kaming pang flip. So, lumaki akong ganito ang ginagawa namin. Pag ganun. Ganyan. So, hindi ko siya na-advisable sa mga bata o kaya sa mga mother na weak yung ngipin nyo o naka-brace kayo. Tsaka rich naman kayo eh, diba? Yun na kayong gumamit na lang kayo ng clippers. O kasi di ako sanay nun.
Inom muna ako ng tubig, guys. Sarap ng rice. Grabe. Namuti na naman yung lips ko kasi suka. Ang anghang niya. Sarap. So, kailangan tapos na ako kumain. Naubos ko yung 3 crabs na malalaki. Ano siya ganun kalaki pa naubos ko. Kaya lanat mo yun. And then, ito yung shell. Once again, guys, thank you for watching my channel, and I hope you like my video, and please don't forget to subscribe and like it. And sana nagustuhan nyo yung pagkain ko. Pasensya na talaga ako maarte kumain. Kaya wala akong arte-arte talaga sa katawan. Ano ako, masyado akong basta ganun. Kasi ako mahirap ganun. So, thank you so much once again. Bye-bye. Have a good day.